Ayan, Nay, nag-advise pa kayo, Nay. Ayan, medyo emotional na si Nanay kaagad. So, good afternoon po sa ating lahat. And kay Nanay Nida Mayo, happy 64th birthday po sa inyo, Nanay. And Nay, may idea po ba kayo kung kanino po galing yung sorpresang ito para sa inyo? Walang idea si Nanay, hindi nila alam. So, itong surprise po na ito na, meron din po silang pinadalang message o letter po, nababasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan, medyo mahaba po yung letter and ito po ay letter ng mga anak nyo para sa inyo. And babasahin ko na lang po yung letter po ng nag-send po sa atin. Nanay Lida, maligod yain kaya na si kayo. Albalog ya salamat at panangaro, i-interview dyan si kami. At minalingwanan sa sakripisyo yun. Kusalgod si kayo, yamaksin sulaman, tanlawas, yalikot, at si kayo niluan ng tatay. Naabig yago at si kayo, lawas yaman ang araw, Michael, also known as Akong. And palakpakan naman po natin, sinanay nila po. Happy birthday po sa inyo, ma'am. And meron po ba kayong message para po kay sender, para po kay Mr. Akong or Mr. Michael and sa mga anak niyo po? Sa mga anak ko, maraming salamat. Kahit malayo kayo, naalala mo sila dahil okay dahil salamat. Sana malakas ang katawan niyo dyan para makapagaan ang buhay. Ganun din kami rito. Kahit mahirap ang buhay dito, tatsabalan kami. Sana lagi malakas ang katawan niyo. Ganun din kami. Nanay mo, tatay mo na. Mga anak ko, yung mga apo ko. Sana walang darating na nangasakit, malakas ang katawan. Maraming salamat. Sa mga anak ko, kay Anthony Mayo, at kay Michael Mayo. Maraming salamat po. Thank you talaga. Surprise. Salamat. Thank you. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Nanay Nida. And since birthday naman ni ma'am, para mapakalma po natin sila, sabay-sabay naman po natin silang kantahan ng happy birthday po. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, and now before we blow the candle, make a wish na lang po muna tayo. Wish na lang po. Ayan, palakpakan po ulit natin si Nanay Nida po. And once again, happy 60